Alright, tayo sa bahay namin. Alright. Dito po ako sa bahay namin po mga trupa. Ayan po. Bale, ipapakita ko po sa inyo ngayon ang pinapangarap ko. Sana matupad po itong pinapangarap ito. Basta support lang po kayo sa akin. Ayan. Kung nakikita po yung mga naka-park na yan, ayan po yung mga pinapangarap natin. Ayan. Ayan po. Ayan. O, sa balang araw, kakaroon po ng ganyan. Sa magsikap lang po tayo. Pakita ko po sa inyo. Oh, shout out. Shout out po yung nasa bubong. Ayan. Shout out. Si takas po dito sa amin ng hangin eh. Kaya dito sa vlog kong ito dito sa vlog kong ito makikita po yung yung talagang binabagyo talaga po dito sa Bicol. Ayan po. Ayan. Pinapangarap natin right. Yan. Ito yung mga pinapangarap natin. Yan, dalawa. Shout out sa mga sa mga nanonood sa channel ko. Yan, ito yung namin bahay na. Yan. Nagluluto. Nagluluto naman kaming lumpia ngayon. Oy! Ito. Yun. Di po ako makapag-live ngayon kasi kasi brand out dito, brand out. Brand out dito sa amin. Kaya video muna yung ginamit ko ngayon mga trupa natin diyan. Ayan. Ayan po. Ayan po yung Ayan po sa bahay namin. Bali ito po yung yung tricycle ko. Ayan. Ayan po yung tricycle ko. Kaso walang motor. Kasi nahatak. Nahatak yung motor ko. Ayan. Wala na yung motor. Pero pagsisikapan natin na magkaroon ulit ng motor na ikakabit natin dito sa motor ko. Ayan, see you soon. Ayan, ito naman yung yung bike ko. Kauna-unang kong bike. Ayan. Bali year 2000 ko pa to binili. Nung high school pa lang ko, mag-high school pa lang. Yan. Inayos ko muna kasi pinayos sa akin ng papa ko itong bike na to kasi kagamitin daw niya sa papuntang trabaho niya. Yan. Ganda pa yun Dito sa amin, sa lugar namin. Medyo malakas na po yung hangin kasi may bagyong bising dumadaan sa may dumadaan. Oh, shout out ka? Oh. Bising-bising mga gano'n. Yan. Yan. Ayan po. Ito na muna tinatapos yung aking video. Magandang hapon sa inyo lahat. Peace. Peace. God bless. God bless. God bless. Peace out.